Ituro ko muna sa inyo kung paano gumawa ng account sa FREENET. Kasi madali lang naman. Kahit hindi ko na ituro, pwede naman to. Ganyan. Una, pindutin na register. Lagay nyo number nyo, lagay nyo password nyo, kahit ano, basta matatandaan nyo lang yung password doon. Tapos register. Pag tap nyo ng register, may magte-text sa number na nilagay nyo. Verification code, Voyager ang magte-text. Tapos lagay nyo lang yung code, tapos continue, tapos agree terms and condition, tapos mapupunta na kayo dito kayo pumunta. Kapag kaka-register nyo lang, input kayo ng code. Lagay nyo yung code ko. Ito yung code ko. Yan. Lagay nyo lang yan, tapos submit code at makakatanggap ka ng 100 MB credits. Dito lalagay yan sa'yo 100 MB credits. Katumbas yan 10 piso na load hindi tunay na pera, load lang. Sensya na load lang. Lagay nyo pagkatapos nyo maglagay ng code, nakatanggap na kayo ng 100 MB. Share nyo lang yung code nyo. Dito nyo makikita yung code nyo, refer a friend. Copy nyo yan o tandaan nyo yan o ganun yung gawin nyo sa next video na to. Alright, simulan na natin ngayon ang tutorial kung paano magka-load sa FREENET ng lagpas 1,000 o 10,000 o libo-libo, anong tawag dyan. Gaya nito, nagka-load na ako ng 732 pesos. 3 araw pa lang yan, nasa 3 araw pa lang at partida, may klase pa ako. Ibig sabihin hindi ko buong araw ginagawa to. At mayroon pang 5,600 MB credits, katumbas niyan 560 regular load. Smart or TNT gamitin nyo para makuha nyo ng regular, kasi pag globe GS lang ang makukuha nyo, walang regular load, hindi nyo pwedeng mabenta. Kaya ng smart dito 200 MB 20 regular load katumbas, 300 MB 30 regular load. Kaya nag-load ako ng 732. Balik katumbas niya nasa 7,300 credits. Ganyan na. Bininta ko na kasi yung iba, kaya kumonti. Ito na tutorial kung paano gumawa yan. Ito lang, mag-invite lang kayo. Punta kayo sa referral code at tandaan nyo yung code nyo. Ito yung code natin. Tandaan lang natin yan. Kaso natandaan ko na yan. Kaya mag-invite tayo. Online, pwede online na. Kaya nito. In advance na to. Ito yung number niya. Hiningi ko yung number niya. Ito ginawa ko. Kinopya ko yung number. Ni-register ko yung number. Globe to na SIM niya. Yan. Sinabi ko kasi sa kanya na mayroong FREELOAD GS10 Coaster 10. Pumayag naman siya, kaya hiningi ko yung number niya. Lagyan natin yung password. Password not match. Ayan ang code. Sinabi ko sa kanya na send mo sa akin yung code pagkatapos. Ayan, sinend niya na nga. Ito, 9507. Yan yung code. Kaya yan yung ilagay natin. 9507. Ayan, na-register na natin yung number na. Number niya yung na-register natin, hindi yung sa akin. Number lang in-invite natin. Tayo na gumawa kasi malamang yung in-invite natin hindi marunong nito Kaya tayo na lang gumawa. At lagay natin referral code. Yung code natin kanina na yung pinatanda ko sa inyo.
yung code natin. O, ganyan. O, ayan, nakatanggap siya ng 100 MB credits. At ako rin, makakatanggap rin ako dun sa account ko. Tandaan nyo, kanina 5,600 yun, diba? 5,600, magiging 5,700 na yun. And so on and so forth. Globe yung SIM niya. Meron siyang 100 MB. Pwede siyang bumili ng GoSurf 10. Kaya, redeem natin para matanggap niya. O, tapos chat niya siya. Chat na siya. Parating na load mo. O, antay lang. Naka-pending na. O, ganyan. Tapos, maya-maya matatanggap na niya yung GoSurf 10. At magti-thank you yan. Thank you. Ganyan. Tapos, post nyo na rin sa mga Facebook groups na free GoSurf 10, free sun load 10 pesos, regular load. Bigyan nyo lang yung number nyo. Ganyan. Tapos nyan, makakarami na kayo. Tingnan natin, 5,600 yun, di ba? 5,600, magiging 5,700 na yun. Tingnan natin. Ayan, 5,700 na. Katumbas niyan, 5,570 load. Meron akong 570. Pag ni-redeem ko yan, 570 katumbas. At meron akong na-redeem na 732. Mamaya ko na yan i-redeem kasi baka magastos ko eh. Hindi ko alam, baka manakaw o ano. Kaya di ko muna i-redeem. Kaya, basta po ang tutorial. Wala naman siguro kayong tanong. Kung meron pa kayong tanong, comment lang below. And thanks for watching. Babush.